Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back to Bagong Vlog starring Pabibe. Ayan, may ilaw na. Pabibe. Hello. That's it. Pabibe. Good night. Hello, baby. Kagagising mo lang. That's it. That's it. Mommy's gotcha. Woohoo! Si Mami Shanta, wala pa rin boses. Si Baby Nitro, may ubo. May sipon, may ubo. Grabe yung sakit. Kakainis talaga ang sakit namin doon to fam. Ako, gumagaling na ako. Medyo gumagaling na. Kaya, I can get back to work. And we can start making videos na naman. Grabe, it has been hell. It's been so bad. Like, nakakainis. Pag may sakit, no? Mahirap magkatrabaho. Ano? Ano siya? Are you gonna feed him? Okay. Okay, baby, it's okay. It's okay, baby. Magsipon na yung kadamag. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. So ngayong araw, Wonder Fam, bumalik na ang sigla ko. Masigla na ako. Joe. So, I'm going to work in the yard. So, nakabili si Tatay ng bagong laruan. Ang bagong laruan na yan ay isang excavator. Papakita ko sa inyo. Baby Nitro wants to come with. Yes, baby. Yes, we'll go outside. Oh, it's very bright out here, isn't it? Oh, lakas ng ilaw, no? Ilaw? Woo, very bright. Oh, let's go see the excavator. You know, ito siya, Wonder Fam. Ito yung excavator. Wow! Baby Nitro, you want to drive? You want to drive the excavator? Huh? Mag-brum-brum ka? Nitro, driving the excavator, ancha. Huwag kayong mag-alala, guys. Kasi walang susi. It cannot turn on. Hey, baby. Yes. Upo ka lang sa excavator. Wow. Big claw on it. Hey. Woohoo! Yee-hoo! So, dito sa Australia, ang barangay kapitan namin ay hindi si Nitro ang barangay kapitan. Pero ang barangay kapitan dito is the council. So, may nagreklamo na may mga dirt dito sa tabi ng lot namin. May nagreklamo na nilagay namin yung dirt dyan at hindi namin inayos. So, sabi ng council sa amin kung hindi namin ayusin yung mga dirt na yan, may multa. Grabe, no? Mahigpit dito sa Australia. Mahigpit, Nitro. Yes, mahigpit. Kaya, gamitin ko tong excavator na to to move the dirt. Ayan. So, para walang multa. Hey, baby boy. Yes, sana not all may multa. Hey, baby. Mga Australiano nandito, mga maarte, nagreklamo. Nagreklamo agad. Dirt lang naman yun. Walang nakatira dito. Pero, kailangan namin ilipat yung dirt. Plano talaga namin ilipat yung dirt. May nagreklamo agad na may dirt dyan. Kakainis, no? Ganyan ang buhay dito sa Australia, di ba, baby? Daming arte, no? Yes. Alright, so I'm gonna give you to your mommy, Nitro. Yes. You will go play with mommy while daddy drives the excavator, ha? Woohoo! Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. Wow, baby. We did it! Woohoo! Happy hands! Was that fun? Woohoo! Alright, so yan ang gagawin ko, Wonder Fam, for the next probably 2 hours. So ilipat ko yung dirt na to mula dito, pupunta dun sa harap ng bahay. Kasi may mga butas-butas sa lupa. Parang lower yung lupa sa gilid ng house. Dapat mataas yung lupa sa gilid ng house para hindi siya mabaha. Tapos ito, bawal din to dito kasi yes. yung line na yan,
government owned na yan, di ba? Yes, sa council na yan. O dito sa Australia, bawal yung may mga ganyan-ganyan. Pabibe, yes. You wanna get playing the Sphinx? You playing the Sphinx for daddy work, hey? Yes, you playing the Sphinx for daddy work. This beautiful life. Fam, tapos na tayo. Ito yung ginawa ko. Alright, I've moved all the dirt mula sa backyard dito sa front yard. Ayun, no? Ayan, ginawa ko to dahil may mga butas-butas sa tabi ng bahay. So ito, this will give it a slant down from the house para kung magbaha dito, hindi affected masyado yung bahay. Tingnan nyo, Adventure Fam, ano ng dirt piles. Ubus na. Inayos ko na. Salamat sa Excavator. So ayan, Adventure Fam, maraming salamat sa panunood sa video na to. It's good to be back. We are back na. So, abangan na ang sunod na mga video natin. Alright guys, as always, bye for now.